Hey guys, it's Aimee. So today I have a lab class for my PRC. So kitchen lab ulit tayo. So nakahanda ng mga things ko. So ito yung bag ko. And then here naman, ito yung mga ingredients. Like, ayun. Then nagantay na ako ng Grab because late na ako nakapag-book. Like, hindi ko naisip na baka may matagalan. Pero medyo matagal, like 9 minutes darating na daw siya. Like, sana di ako malate na maya. Alam ko ganito rin ako na-late last time eh. Dahil sa pag-late ko pag-book. Hey guys, so currently nasa UST na ako. Pero may naiwan ako sa bahay yung gulay. Putik, pinalalamog ko sa kapatid ko. Oh my gosh, ang oras na late na ako. Kala ko kompleto na lahat. Dish, ito yung ginawa ko. Dinding and bagong rice. So, ito yung sa Korean. Okay. Yan ang group dish na. Sama mo sila, sama sila. Say hi! Wala! Lang with the left. Ganda mo here. Hello. Hi! So ayun guys, pauwi na ako. So nag-book na ako ng Grab and punta na ako dun sa bgpop sa Padre Noval. Kasi dun ako nag-book para mas ma-safer kasi dun. So, ayan. Tapos na ang lab! Let's go home. Grabe. Nakakapagod ngayon araw. Hey guys, so today is Saturday and now mag-aaral ako ng law because meron akong recitation sa Monday and di ako ready. Like, sobrang haba kasi ng pinaka-aaral sa amin. Like, nandun kami sa obligations and contracts and wala akong ka-idea and kailangan ko manood ng mga YouTube videos kasi yun lang yung nakakatulong sa akin. And ito kasi yung law namin like right now. So, ito yung inaaral namin na obligations and contracts. So, ang haba nito, like, itong article, option ng 1,300 and ang haba pa nang aaralin ko. So, kailangan ko na simulan and syempre recitation. Ang hirap ng recitation. Medyo may kahabaan dito. So, pag nasimulan na natin siya, you can share it to your friends too. If you have
no vlog. Okay? Now, example. Pogi sabi. Alright guys, tapos na ako mag-aral ng law and I received a package yesterday ata or hindi ko na matandaan kailan pero I received a package from Guts and Glow and I really love their packaging. Like, ang cute sobra ng package niya. So, ayan, let's open it. Ta-da! Here's the package. Ito yung newest product ng Guts and Glow by Rufa Gutierrez and I'm really happy na isa ako sa napadalhan ng one of the first people na makatry ng products nila. So, first, meron tayo dito disinfectant hand soap. And we have here the Radiant Bath and Body Scrub. And here is the Feminine Lightening Spray Mist. Then I have here some hand sanitizer. Isa yung Blazing hand sanitizer, isa naman Lustrous. And the last one, I have here the Luminous Hand Cream. Really love their products. Like, inamoy ko, itong pinaka-favorite ko sa lahat ng to is, masabi ko is itong hand sanitizer na Blazing. Like, yung amoy niya, like, iba siya eh. Like, parang siyang hotel or something. Like, ang bango talaga. Hindi siya masakit sa ulo. Ayan. So, I hope you guys mag-check out kayo sa Guts and Glow. And thank you Guts and Glow for sending me this VR package. Guys, so makatating ko sa UST and late na ako, 9:03 na. Hindi ko alam kung nasa na makakasama ko. Check ko muna doon sa gazebo ko nandun. Wala na ata. Ay, nandun sila. Morning! Naku na vlog. TikTok na naman. Hi! Huwag mo ako isama. Ako mamimigay. April Rose Katul. Ay, teka. Sa akin nakita ko na. Sige ko. April Rose. Kulot. Hindi ko yung tinuloy. Nakita ko kasi sa akin. Basketball ka na kulang kami. Sirip paglalak. Nameplate. Nameplate.